Philippines! Sino man yung curious sa buhay ko dyan, sa umagang-umaga dito, ito yung gawain ni Mister. Pakainin lang yung mga alaga niya. So, yun lang naman yung ganap niya sa buhay. So, yun, habang busy siya, guys, ako naman, meron lang akong gawain sa bahay. Aakyat lang tayo sa taas, tara, kasi meron akong kukunin. Maglinis konti, kukuha ng yung mga nakuha natin sa basura, ng mga comforter dito sa bedroom. Pero guys, malinis naman itong mga mga nakuha natin sa basura na comforter. So, itong nakita ninyo sa kama dyan, comforter, yan, galing din yung basura. Pero malinis yan, mga nilalabhan ko na yan. So, yan, kasi meron tayong bisita. At saka ako din, change ko lang yung comforter namin kasi madumi na. Saka napunta na naman ako sa bathroom kasi yun naman yun. Kailangan kong linisin yung bathroom kasi mahihiya naman tayo, guys. Alam niyo naman yung bathroom kailangan nating linisin kasi baka may nasangit-sangit na mga anik-anik dyan. Excuse naman dyan sa mga kumakain ha. Kailangan ko lang talaga itong linisin para naman hindi nakakahiya. Alam na this. Dahil naglinis tayo sa CR, nagutom si Mrs. Nag-hit lang, nag-init pala guys, guys, nag-init ako ng pagkain guys. Yung pagkain na galing sa Costco na salmon. Anyway guys, sa mga nagagalit pala dyan na yung pronunciation natin is mali-mali. Costco po talaga yung pronunciation yan guys, hindi po Costco. Costco. Sumusunod lang naman ako sa mga tao dito. Hindi naman ako sumusunod kung ano yung pronunciation ng Pinoy. Dito tayo sa Amerika, at saka nandito ako sa New York. So, kaya iba kasi yung mga pronunciation sa New York. Iwan, just like this. Get out of here. Also, sa mga galit dyan sa tawa ko, tala-tala daw ako, loka-loka. Ito pa yun, kayong ma-high blood. Baka na-high blood na yung iba. But anyway, enjoy na lang tayo sa kain nating salmon from Costco. Yun. At saka ready na daw si Mister. So, alis na kami guys. Ready soon. Yes. Andito na naman tayo ulit sa tindahan kasi gusto ni Taming mamili. Kasi meron tayong bisita. Matutulog daw sa bahay. Double na naman itong Mister. Hey, why you get that? You have guys from Costco. Tayo, guys. Kasi may bisita nga tayo, diba? So, itong Mister ko gustong bumili ng pagkain kasi may bisitang darating sa bahay. And gustong-gusto ko din yung tawag dito cereal kasi yun yung gusto kong cereal at saka wala na pala ako guys. Kaya sabi ko dalawahin mo na sir. Ito lang naman yung nabili namin dito guys. Pang ilang beses ko na sinabihan yung mister ko guys na bawal i-mix yung mga hindi lutuin, diretso kain at saka i-mix sa mga meat kasi parang ayaw kong i-mix yung gusto ko i-separate yun talaga yung mga meat kasi alam na meat yun, 'di ba? Hindi natin alam kung anong meron diyan. And then, ilagay natin yung mga pagkain na hindi nalutuin. There's a school bus over here, guys. So, here in America, guys, once you follow school bus and then mag-stop sila, you have to stop. Kahit nandun ka sa kabilang lane. So, yan, you have to stop. So, this is it. We're gonna keep following this, following this school bus. So that's all I did. Nobody can drive on either side of the street Stop so na that the siya. kids can get safely across the street without getting run over. I-ready ko lang itong lutuin ko guys para dinner. Hi guys, nakarating na kami galing na grocery. And then, ngayon, punta na naman kami. Kunin ko lang si Brenda. Kasi dito si Brenda matulog ngayong gabi. Yan. Kasi wala ang asawa niya doon. Siya lang mag-isa. So ngayon, sabi ko, dito ka na lang matulog, day. Anyway. Ang ganda talagang bahay dito. Maganda talaga yung mga bahay dito na side. Ganito ang magtanggal ng ito buhok-buhok, di ba guys? Paano? Ganyan. Para alam nyo guys, mas madaling tanggalin yung buhok-buhok. Better on the porch. Sit on the porch. Tignan niyo si Brenda. Better on the porch. Tignan niyo si Brenda. Gumanon ka. Pinapagalitan mo na naman siya. Nag-grill kami, guys. Press the button on the side. I-close mo na yan, Bi. Wala man, Bi. Press the button on the side. Okay, nag-grill tayo, guys. Anong tawag nito, Bi? Liempo? Ay, hindi ito liempo. Ano lang, sugba-sugba. We call it sugba-sugba. Can you say sugba-sugba? We call it sugba-sugba. Sugba. Sugba. Danad. Suba.
Yun guys, look, ang sarap niyan. Sabi pa nito, makakain talaga ng maraming rice. Maraming rice, guys. Ang sarap. At plano kong takutin si Brenda. So ngayon, andun kasi siya sa bathroom. So, yun yung ginagawa ko. Pero look, ano mangyari? Turuan mo ako, be. Paano ba yung ano? O, eto yung page ko, di ba? I-click mo sa home. Galit ako ha? Kanina pa ikaw. Eto, di ba? O, di ba? Hindi yan. Kung home yan, Facebook ko. Ito yung ang home mo. Ano? I-click mo dyan. Ano yan? Ito yung page ko, be. Bakit may check doon? Ano yan? Ito yung ano, di ba yung sa online ko. Tapos ito yung ano ko, yung parang sa personal. Tapos ito. Bakit iba? Galit, guys, galit. Kasi kanina pa ito guys, sabi pa niya may page daw siya. Yung page niya parang hindi naman page. Ayun, di ba? Oh. Teka. Ito yung page. Hindi yan page. Ibalik mo. Oh, di ba? Parehas tayo. Oo. O, ibalik sa home. Parehas tayo. Ayun. Hindi yan page. Facebook yan. Tignan mo, be, oh. Parehas tayo. Tayo. And then? Kasi hindi ko yan page, hindi mo yan page. Nagpi-feeling na may page. Ito yung page ko, Tilo. Oh, tignan mo. Ito na yung Page. Page. Oh. Saan yun? page ko. Pero ito yung nakakonect. Ito na yung ano, di ba? Di ba, follow. Turuan lang kita, parang iba yung ano mo. Bakit silo follower ka? Pero nag-following ka, ang daming following mo. Pero walang nagpa-follow sa'yo. Anyari? Hindi ko alam. Di ba, nakapalo din yung mga ano mo, followers mo? Bakit health and beauty? O, tignan mo nung September 17. Hindi health and beauty. Di dapat video creator. Pwede i-edit yan. Edit public detail. Let's see. Ayan, i-edit natin yan. Doon on. Menu 5. Kanina lang yan. Look, ganito ang Facebook. Go back to your ano. Baka hindi pa siya update. No, go back to your Facebook. Facebook, yung ano ko? Yung personal ko? Oh, yung personal mo. Ayan. Look, personal, di ba? Yun yung personal mo. And then click, meron kang ganito. Wala. Sa iba mo, marang iba man sa'yo. Ito menu. Home. Mino, ito siya. So, ito, i-click mo yung sa'yo. Yun yung page mo. Ito yung page ko, o, tingnan mo. Pag-open ko sa page, o. Look, iba yung page na pag-open ko. Meron dito, no? Hanapin mo ito, be. Baka hindi pa ako. Overview, hindi. Iba talaga yung sa'yo. I-cover natin ito dito. Kasi itong groundhog is loko-loko. Look, nilagyan ko dito ng maraming cover. Kasi itong groundhog is hindi talaga papayag na hindi sila makapasok. So ngayon, nahihirapan ako dito kung paano ito. Ganito. Nalungkot ako sa groundhog na ito. Sana hindi po yan magbabago. Ano? Kasi kaloka talaga. Sulit si kung maano ba nila yan. I-move natin ito. Isa. Kasi meron eh. Takot din ako dito guys. Alam nyo bakit?
yung snake dito is mayroon talaga guys. Paminsan matakot ako baka andito sila ba in between sa bush. So hindi ko sila mapansin. So kaya alert to talaga ako dito. Look. Kinakabiran ko kasi look, tignan nyo yan groundhog oh. Anong ginagawa sa ano ko. Look. Oh, naghulong ka to ano. Hinukay yung buong porch ko. Under porch. Hinukay niya. Look, ang daming nahukay oh. Look, ang mga bato na lumabas. Kasi hinuhukay. Look. Hinuhukay yung bato. Look. Iwan ko na lang guys. So, si Tami hindi din gumagawa ng solusyon. So ngayon, may groundhog dito. Nag-ano na sila. So meron din dito, inopen niya. Kukunin, tabunan natin. Dito oh. Ito, wala masyadong halaman dito guys. Ito bulaklak. Wala masyadong bulaklak. Look, hinukay talaga din oh. Look oh. Gumawa ng daanan. Look oh. Kinuha yung mga cover ko at gumawa ng daan. O diba? So ang gagawin ko is ibalik. Lumabas man yung groundhog, nagpunta doon. Ibalik natin. So ang gagawin ko is ito. Ganito. Aray, shit. Hala. Aray, ang sakit. Aray, ang sakit guys. Ang sakit. Aray naman. Aray, ang sakit. Oh. Aray, kinuha ko. So, ang gagawin ko is ganito. Ganyan. Ganyan ang gagawin ko. And then, yun. Sana hindi na yan mahukay. So, tignan lang natin. Ano yung mga itong groundhog na ito? Animalis talaga. Sila talaga yung sisira ng ano ko, porch. Mahugmak ba? Yung parang mahugmak itong porch ko. Kung babalik pa sila dito, let's see. Ako talagang buhay na to. Tingnan nyo yan man. Sinisecure ko. Sila din. Mga smart kasi din sila guys. Alam nila kung dito nag-start silang maghukay Animal. Babalik yun dito. Tirahin ko lang yun. Diyan nagtatago. Tirahin ko yun ba? Kapag babalik yun dito. Iwan ko na lang. Dito kasi guys Diyan sila Hopefully i-check ko mamaya kung may open na din ba. Kasi buhusan ko talaga sila ng mainit na tubig. Parang hindi man sila takot kahit ano Ang dami ko nang binibili ng mga pang repellent para sa kanila. Hindi talaga parang ang tatapang. Pasok na tayo sa loob ng bahay. Yung rug na yan kailangan naming labhan pag mainit na yung panahon. Where is my hubby? I went to the bathroom. Oh, Dada lift you out here? Dada did? Where is he? Where's your Dada? Huh? Mama's mad. There's a lot of groundhog. Come on. Come on.